Hello everyone! Meron tayo ditong oregano, 7 leaves of oregano. Dito lang gumaling ang ubo ko kasi nga takot ako magpa-doktor. So, herbal lang ang ininom ko. 7 dahon ng oregano. Then, ibababad lang natin siya sa mainit na tubig. Ibababad natin ng 5 minutes. Ayan, nababad na siya ng 5 minutes sa mainit na tubig. Dahil wala akong blender, mano-mano lang yung gagawin ko. Mano-mano lang yung ginagawa ko dito. Mas maganda sana kung may blender para talagang kuhang-kuha yung katas niya. Ayan, eto, dudurugin ko lang siya. Then, kukunin ko yung katas niya. Tapos, yun yung iinom ko. Fresh herbal medicine para sa ubo. Yan. Mabisa siya sa ubo. Yung iba, pinapakuluan to. Kaya lang, mas gusto ko talaga siya yung katas niya. Pero depende rin kung hiyang talaga kayo sa mga herbal. Ako kasi hiyang ako sa herbal. So, takot ako magpa-doktor sa ngayon. Kaya, herbal lang yung ininom ko. Kung ano yung gusto nyo. Kung gusto nyo, pakuluan siya. Pero ako kasi gusto ko ito. Talagang kuhang-kuha yung katas niya. Ayan. Ayan yung katas niya, guys. Okay. Ito na yung katas niya, guys. Diba? Ibang-iba yung katas niya kaysa doon sa pinakuluan. Mabisa talaga siya kasi kagaya ko talagang grabe yung ubo ko.